Parang may kumakatok. Tignan mo nga kung sino. Kanina pa yan, nabingi ka na yata. Parang wala naman, Nay. Ano bang wala? Meron akong naririnig. Tanggalin mo nga kasi ang earphones na nakasaksak sa tenga mo nang marinig mo. Ay, meron nga, Nay. Bubuksan ko na po. Mano po, Tia Meldy? Kaawaan ka ng Diyos. Buti hindi ako umalis. Akala ko walang tao. Pasok po kayo. Nay! Nay, si Tia Meldy po! Ay, upo ka. Gusto mo ng tubig? Napakainit sa labas. Sige nga. Bigyan mo nga ako ng isang basong malamig. Huy, Pearly. Tigilan mo nga yung kaka-cellphone mo. Abay, mahal na araw, sige ka pa dyan. Magnilay-nilay ka nga. Ako, noong panahon namin, hindi pwedeng ganyan. Kapag Kwaresma, nagdarasal. Hindi yung ganyan internet ng internet. Ito ang tubig, ate. Tamang-tama ang dating mo. Dito ka naman ang hali. Tayo na sa lamesa, nakahain na ako. Siya nga. Buti naman at hindi na ako magluluto sa bahay. Sana lang ay masarap yung luto mo, Pilar. Ang luto mo naman kasi kung hindi maalat ay matabang. Masarap ang niluto kong ulam, ate. Magugustuhan mo. Pearly, iabot mo anak itong bandihado ng kanin sa tiya mo. Tia Meldy, kanin po. Nako, hindi. Abay, bakit hindi? Masarap yan, ate. Bagong ani. Tingnan mo nga, at ang puti-puti. Malambot pati. Hindi ka ba naiinganyo sa amoy? Mabango. Kahit na. Hindi, ayoko. Bakit nga? Hindi ba't sabi mo sumasakit ang ulo mo at nahihilo ka kapag hindi ka nagkakanin? Mahal na araw. At tuwing mahal na araw, meron akong paboritong pagkain na hindi ko kinakain. Nagsasakripisyo ako. Ganun po pala. So ngayong mahal araw po, hindi po kayo kumakain ng kanin? Oo. Simula noong Ash Wednesday hanggang Sabado de Gloria. Sa linggo ng pagkabuhay, pwede na ulit. Ang galing nyo naman, Tia Meldy. Parang hindi ko kaya yun. Para sa akin kasi, rice is life. Pag mahal mo ang Diyos, kakayanin mo ang lahat. At dahil mahal ko ang Diyos, kaya kong hindi magkanin ng 40 days. Maiba ako, Pilar. Nabalitaan mo na ba yung nangyari kay Marikit? Sinong Marikit, ate? Yung babaeng nakatira dyan sa tabi ng barbershop. Yung malapit sa kanto? Oo, yung babaeng maganda. Palangiti at palabati. At laging nakapostura kapag nagdidilig ng halaman sa harapan nila. Tapos, pagkaigsi-igsi ng shorts, na ang nguso pulang-pula at ang muka parang laging nilublob sa harina. Kilala ko na nga si Marikit, ate. Ano bang nangyari sa kanya? Yun na nga. Usap-usapan dyan sa labasan. Sinugod ng asawa ni Garto. Yung magbababoy dyan sa palengke. Abay, kabit pala siya ni Gardo. Sustentado. Ayun, nahuli nung asawa. Pinagsasabunutan at halos kalad ka rin si Marikit. Kung hindi lang naawat, malamang ubos ang buhok nun. Naku, kawawa naman. Anong kawawa? Mabuting haka mo. Kasalanan naman niya. Ang daming lalaki sa mundo, bakit sa may asawa pa siya pumatol? Ang chismis nga, naanakan na daw dapat yan. Nakunan lang. Baka nga pinalaglag pa ka mo. Grabe, salot ng lipunan yung mga ganyang babae na ninira ng pamilya. Relax, ate. Ang blood pressure, baka tumaas. Nakakagigil naman kasi. O siya, uuwi na ako. Salamat sa tanghalian. Hindi ka muna magpahinga, ate. Ang init sa labas. Mabuti nang maglakad ng bumaba ang kinain ko. Saka, may payong naman ako. Isa pa, isang kalye lang naman ang pagitan ng bahay natin. Gusto mo, ipahatid kita kay Pearly? Naku, wag na. Kaya kong mag-isa. Ikaw ang bahala. Ingat, ate. Nay, hindi ko maintindihan yan si Chang. Bakit na naman? Hindi pwede mag-cellphone kapag mahal na araw. Pero pwedeng magkalat ng chismis. Hayaan mo na nga yung tita Meldy mo. Yan talagang megaphone ng barangay. Lahat ng chismis dito sa lugar natin nasa sagap. Mahirap yatang baguhin yun kahit mahal na araw.
Ay wala! Yan ang problema sa inyo. Mag-aanak-anak tapos hindi naman kayang buhayin. Mano bang magbanat man lang ng buto? Ah, sige layas! Mga taong ito, ang lalakas pa, hindi magsipagtrabaho. Chang, sino ang kaaway niyo? Ay nako, may nanlilimos. Babae. May buhat-buhat pang bata. Akala naman maantig ako sa drama nila. Nasaan ho? Babae, di pinalayas ko. Lagi pong kumakatok dito yung mag-inang yun. Madalas naman po kasi kaming may sobrang ulam o tinapay kaya inaabutan na namin. Kaya naman pala namimihasa. Nako, wag niyo kasing kinukonsente ang mga tulad nila. Kaya dumadami ang tamad. Bakit nga naman magtatrabaho pa kung pwede namang humingi na lang di ba? Alangan tayo pagod na pagod sa kakakayod. Sila, pahingi-hingi lang. Hindi naman yata tama yun. Teka muna, ang nanay mo ba? Nakahanda na. Abay, sasabay daw sa aking mag-grocery. Tawagin mo nga at nang makaalis na kami. Upo ka muna, ate. Pearly, itutok mo nga yung electric fan sa tita mo. Pulang-pula ho kayo, Chang. Nakakabwisit kasi yung kahera. Ang haba-haba na nga ng pila, nagpapagal pa. Eto namang si ate. Siyempre, pagod na yung tao. Walang patid yung mamimili. Baka nga umaga pa nagkakahayon. Aba, natural. Trabaho niya yun Ano ho ba ang nangyari? Abay, pinagsisigawan ko. Sabi ko, bilis-bilisan niya. Nakakabwisit ang kabagalan. Pupunta pa ako sa pabasa ni Kaloida. Ako ang nakatoka sa pabasa mamayang hapon Malilate pa ako dahil sa kabagalan ng kaherang yan. Dapat kasi, hindi mo na lang pinagsisigawan, ate. Nataranta tuloy hanggang magkamali-mali. Mas tumagal tuloy tayo. Nagkamali-mali na nga siya. Parang kasalanan ko pa. Mangyak-ngyak pa ang bruha. Kapag ako talaga na-late sa pabasa nako, mabuti pa. Ay, iuwi ko na itong pinamili ko. Nanginginig pa din yung kalamnan ko sa gigil. Ingat, ate. Magkita na lang tayo bukas para sa bisita iglesia. Oo, dadaanan kita gaya ng dati. Nay, kawawa naman ho yung kahera kay Chang Meldy. Pinagtanggol ko naman yung kahera, anak. Naawa din kasi ako. Pero ito kasing tiya mo. Habang pinipigil, lalong nanggigigil. Ano ba naman yang si Chang, Nay? Nagbabasa ng salita ng Diyos sa pabasa pero hindi naman isinasabuhay. Ipagdasal lang natin ang tiyahin mo, anak. Sana ay haplusin ng Diyos ang puso niya para naman hindi binabalot ng galit at ngit-ngit. Pilar! Pilar! Ay, pasok po, Tia Meldy. Patapos na pong magbisi nanay. Ay, tignan mo nga naman yung nanay mo. Ang usapan, alas 3. Alas 3 na hindi pa nakabihis. Lagi na lang akong pinaghihintay. Eto na, ate. Ikaw na may masyadong mainipin. Abi, bilisan mo na. At umalis na tayo. Maiipit na tayo sa traffic. Pagkainit-init sumasakit na yung ulo ko sa init. Sabayan mo pa ng matinding traffic. Hayaan mo, ate. Nagdala ko ng payong at pamaypay. Nagdala din po ako ng tumblers na may yelo at tubig. O siya, tayo na. At siguradong madaming tao sa mga simbahan. Ate, bakit hindi tayo magsimula ng bisita iglesia dyan sa simbahan sa kanto? Para makaisa na tayo. Oo nga po. Yun po ang pinakamalapit sa atin. Lalakarin lang. Nako, wag dun. Bakit, ate? Nakababad dyan si Mareng. Lektor kasi yan doon. Yung may-ari ng patahian malapit sa inyo. Siya nga. Siya nga ang tinutukoy ko. Hindi pa din ba kayo nagkakabati nun? Kaibigan mo yun dati, di ba? Hindi lang basta kaibigan. Matalik na kaibigan. Kumari ko pa nga. Ano ho ba ang nangyari? Bakit nagkasira kayo ni Aling Maring? Alam mo, hindi ko na nga maalala sa tagal. Basta, nagkasamaan kami ng loob. At hanggang ngayon, ay ngit-ngit na ngit-ngit ako sa babaeng yan. Ate, patawarin mo na si Maring. Hindi mo na nga maalala kung bakit ka nainis sa kanya.
Alisin mo na yung galit sa puso mo. Ay hindi! Hindi ko siya mapapatawad. Basta, galit ako sa kanya. Ay, nakakabuwisit yung driver na yon. Nakakabanas ha? Bakit na naman ate? Nagbayad naman tayo ng husto. Bakit ang layo ng pinagbabaan sa atin? Naglalakad tuloy tayo ngayon. Ay. Hindi naman na po kasi makakapasok yung jeep sa dami ng tao. Ayan na po yung simbahan, ilang hakbang na lang. Ay, tagaktak tuloy ang pawis ko. Ay, buwisit na driver. Malasin sana ang biyahe niya. Bili na po kayo ng sampagita. Wala! Ay, ano ba yan? Sige na po, pangkain lang po. Hindi ba't sabi kong wala? Huwag ka nga mapilit. Kagabi pa po kasi ako hindi kumakain. Aba, hindi ko na problema yun, bata. Hindi ako ang nanay mo. Doon ka humingi ng pera sa mga magulang mo. Sila dapat ang nagpapakain sa'yo, hindi ako. Sige na po, parang awa niyo na po. At talaga palang ang kulit ng batang ito. Umalis ka nga dyan. Parang harang ka sa daan. Naghahabol kami ng 7 simbahan ngayong Semana Santa. Ay, ang sarap talagang magbisita iglesia. Lalo na at nalampasan mo pa yung 7 simbahan. Nakailang simbahan nga tayo? 10 ate. Naka-10 simbahan tayo. Ay, ang sarap sa pakiramdam, ano? Ako, ramdam na ramdam ko ang presensya ng Diyos. Dito ka na kaya matulog ate? Ay, nako, hindi na. Uuwi na ako. Hindi ako makakatulog dito. Alam mo namang namamahay ako. Makaalis na nga at lumalalim na ang gabi. Ingat ate. Mag-message ka kapag nakauwi ka na. Naguguluhan ako kay Tia Meldinay. Bakit anak? Yung sinasabi niya po kasi hindi tumutugma sa kinikilos niya. Parang puro salita lang po yung pananampalataya at pagmamahal niya sa Diyos. Hindi naman niya po pinapakita sa gawa. Ako man ay nalulungkot anak. Ipagdasal natin na sana baguhin ng Diyos ang katauhan ng tiya mo. Yan ang malaking tulong na magagawa natin para sa kanya. Dear love, hindi ko maintindihan si Tia. Para kasing mali yung pag-aayuno niya tuwing mahal na araw. Hindi nga siya kumakain ng kanin bilang sakripisyo sa loob ng 40 araw. Hindi din kumakain ng baboy. Kaso yung puso at isip niya, parang hindi naman niya hinahanda tuwing Kwaresma. Naaalala ko tuloy yung bili ni Pope Francis tuwing mahal na araw. Sabi ng Santo Papa, umiwas sa mapanakit na salita at mabubuting salita lamang ang hayaang mamutawi sa ating mga labi. Huwag maging malungkot, bagkus punuin ang puso ng pasasalamat. Huwag maging magagalitin at pairali ng pagiging pasensyoso. Iwasan ang negatibong pag-iisip at maging puno ng pag-asa. Huwag mag-alala at magtiwala sa Diyos. Huwag magrereklamo at piliing maging simple. Huwag ma-pressure, sa halip maging madasalin. Alisin ang hinanakit sa puso at palitan ng galak. Huwag maging makasarili. Pagkus, maging mahabagin sa kapwa. Tanggalin ang sama ng loob sa ibang tao at palitan ng pagpapatawad. Iwasan ng labis sa pagsasalita at manahimik upang marinig ang kausap. Sana matutunan ni Tia ang tamang pag-aayuno ayon sa turo ng Santo Papa. Kung mag-aayuno siya, sana itigil din niya ang chismis at pawiin ang galit sa puso. Sana matuto siyang magbahagi ng tulong sa mga nangangailangan. Ang pag-aayuno kasi, hindi lang pagbabawas ng kinakain, pagdaragdag din ito ng mabubuting gawain. Hindi lang pag-iwas sa karne, paglapit din ito sa taong matagal nang nakasamaan ng loob at iniiwasan. Sana matuto tayong mag-ayuno ng tunay at totoo. Hindi lang tuwing Semana Santa, kung hindi, habang nabubuhay tayo dito sa mundo.